Hi guys! Hi guys! May guest ako today! May recruit ako sa vlog. So today we're going to Tadaan! Obvious ba? Kung anong gagawin namin? Hulaan nyo. Hulaan nyo guys. Yeah. Excited na siya. So for today's vlog, wow, we're going to DIY. We're going to have a DIY ng aming hair. And we're going to use the bedsheets. Show your color. Show your color. My color. Sa akin ay, ito yung Lisay na chestnut brown. Yan. Tapos kay Bezzy, mint ay Lisay na mint ash. So, good luck sa amin kung paano magiging kulay ng aming buhok. Hindi pa rin namin sure. Good luck sa amin. Pakipagdasal nyo na lang po yung mga future ng buhok. So, ayan. Kasi itong kung ECQ days natin, wala tayong salon. Walang open na salon pa. So, kailangan natin mag-DIY. And, by the way guys, vlogger na vlogger. Ready na tayo. Ready ka na, Beshi. Ito, nabili namin sa, saan ba ito? Lazada ba? Lazada for 449 pesos. And, open natin siya. Actually, na-open na namin to kasi nung Friday, diba? Nag-skin test kami. Nag-skin patch test kami. Kasi nakalagay siya sa instruction. Tsaka for any hair colors naman, kailangan importante yun. Para ma-prevent yung allergy ang hangin sa labas. Hangin sa loob. So, ayan. So, yung inclusions nitong isang box, meron siyang yung first solution. So, may dalawang solutions. Ayan. Ito yung solution 1 and solution 2. Tapos, meron kasamang gloves. Tapos, yung instruction na binasa naman ni Bezzy. So, bahala na. Tapos, yung pump. So, yung pump na ilalagay dito pag na-mix na yung solution. Tapos, itong repair treatment. Tadaan! Yan siya. So, ito ay made from Japan. Okay? So, ito na. Ready na si Freddy. Oo, kailangan maglagay tayo ng petroleum dito sa mga gilid-gilid para hindi malagyan ng ating leg. Mga parts ng hindi tayo ng petroleum muna guys. Tapos yung skin test namin, dapat sabi niya 48 hours lang. 30, parang observe mo siya for 2 times. 30 minutes, tapos 48 hours. Syempre, hindi mo naman maiwasang maligo. Hindi naligo kami. Ayun. Ganon. So, 30 minutes lang yung nasunod. So, yung first solution. Mga do not apply foam on wet hair. May mga instructions. I'll just link it down. Ito yung first solution. Tapos ito yung second solution. Tapos nagkapalit tayo. Tete. So ito. Tapos, ihalo natin siya. Ilalagay na natin siya. Ganyan. Hindi siya i-shake ng bonggang gano'n hindi. Ano lang siya? Ganun lang. Ano to? Ilang times? Parang not more than 5 times. Okay, sa instruction. So, hindi mo siya kailangang i-shake na gano'n. So, 1, 2, 3, 4, 5! Yan. Okay na siya. Gagawin mo 6. So, ayun. Ayan, may instructions. So, ayun, 5 times lang daw. And then, after nun, ito na yung pump. We're going to place the pump. So, open na natin siya. Then, lagyan natin yung pump.
ano, ipipress mo siya. Ipipress mo yung phone. Ito. Ay, ipipress mo siya. Kasi di ba dapat pag ano mo? Yun o. Ayun na siya, guys. Ayun na siya. Phone na siya. Can you see it? Ayun na siya. Yung phone. Ano nangyayari? Ba't madami? Yun, mahirap. Beshi, ano nangyari? Pero hindi pa rin siya kasing... So, ayan na yung mga buhok namin. Ma-foam na yung kanya kanina. Yung sa akin, natutuyot na siya. Konti na lang, babanlawan na. So, let's see kung ano magiging result ng aming hair. See you later! Hi! Wow! Hi! Bakla! So, we're back. Ayan na. May color ng aming hair. O, diba? Ayan o. Hindi masyadong makita. Pero, tatry namin picturean. Tapos, tag dun. Ilalagay na lang yung picture, diba? Pero ayan, yung color naman siya. Oh, diba? Effective naman. Ayan kay Bezie. Oh, see? Taray! Isay! Blondie ang lala mo! So, ayun. Ano yun? Sasabihin ko na kayo. Kalimutan ko. Okay naman yung, ano yun? Yung result. Kasi malambot sa hair. Lalo na pag nilagyan mo na nung oo. Pag nilagyan mo nung after repair treatment, yun. Okay naman siya. So, ayan. Tumalab naman siya. Ayun. Diba? Kita naman sa lighting. And, ayun. Malambot na. So, we're satisfied with the result. Wow. So, mga susunod, mga pag nag-fade na yung kulay, alam na this. Ibang kulay naman. Ibang kulay naman. Trial and error. And sana, yun, final thoughts, okay naman siya. So, it's a must try. Pero make sure na nag-skin test kayo. Hirap naman pumunta ng hospital pag kayo nag-allergy ka. Kahit sa kaartihan mo na hospital ka pa, diba? So, ayun na guys. So, if you like this video, kindly give it a thumbs up and kindly like and subscribe.